Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PX. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si General Antonio Luna? Peso Commemorative Coin, Republika ng Pilipinas, General Antonio Luna. At ang likod, 1866, 2016, 150 years, Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang katagang, dangal, tapang, dignidad. Si Antonio Luna ang Pilipinong general na namuno sa hukbong sandataan ng himagsikang Pilipino at pangalawang kalihim ng digma sa Republikang Malolos. Kinikilala siya bilang pinakamahusay na Pilipinong general sa kanyang panahon. Siya rin ang nagtatag ng unang akademya militar ng bansa. Kapatid niya ang pintor na si Juan Luna. Isinilang siya noong ika-29 ng Oktubre 1866 sa Orbis Tondo, Binondo, Maynila, at bunso sa 7 anak ni Joaquin Luna de San Pedro at Laureana Novecio Ancheta. Nakamit niya ang Bachiller ng Artes sa Ateneo Municipal de Manila at nag-aral ng panitikan at kimestre sa Universidad ng Santo Tomas. Nag-aral siya sa Espanya ng parmasyotika. Hinangaan siya ng mga Europeo sa kadalubhasaan sa mga sakit sa tropiko, gaya ng dilaw na lagnat. Bilang isa sa mga Pilipinong naglugsad ng kilusang propaganda, sumulat siya mga sanaysay at kwento sa La Solidaridad sa ilalim ng sagisag ng Taga-Ilog. Nagbalik siya sa Pilipinas at tahimik na namuhay bilang parmasyotiko. Dinakip siya noong ika-19 ng Agosto 1876 at ipinatapon sa Espanya dahil napaghinalaang tagapagtaguyod ng katipunan. Habang nasa ibang bayan, pinag-aralan niya ang sining ng pakikidigma sa Belgium. Muli siyang nagbalik sa Pilipinas ng digmaang Pilipino-Amerikano at hinirang ni General Emilio Aguinaldo bilang general. Itinatag din niya ang diaryong La Independencia. Disiplina ang pangunahing itinuro niya sa hukbong Pilipino. Itinatag niya sa Malolos ang Akademya Militar, ang binhi ng kasalukuyang Philippine Military Academy. Pinarusahan niya ang bawat sumuway sa batas militar. Dahil sa kanyang kapusukan, kaigpitan at tagumpay sa mga labanan ay marami ang nainggit sa kanya. Noong ika-5 ng Hunyo 1879, nagpunta siya sa Kabanatuan sa Nueva Ecija dahil sa mensaheng ipinatawag siya ni Aguinaldo. Pinaslang siya ng mga sundalo sa pamumuno ni Kapitan Pedro Hanolino na minsang sumuway sa utos niya at inirekomendang alisin sa hukbo. Sa kanyang kamatayan, tuluyang humina at dumanas ng sunod-sunod na pagkatalo ang hukbong Pilipino. Isang pinunong Amerikano, si General Hodge, ang nagsabing, isa lamang ang general ng mga Pilipino at siya'y pinaslang nila. Mga katropa, tandaan, sino si General Antonio Luna, ang Pilipinong general na namuno sa hukbong sandataan
ng himagsikang Pilipino. Kinikilala siya bilang pinakamahusay na Pilipinong general sa kanyang panahon at siya rin ang nagtatag ng unang akademya militar ng bansa. Sa mga Bicolanos, Diyos mabalos!